kamamshi, kapapshi, kabeshi, at mga anakshis. Welcome to Mamshi Joel's YouTube channel. Char. Guys, karon for this video kay magmukbang me with my son Nathaniel J. Wagas and my nephew na Ayan Chris Wagas. Hi mo. Hi. Among imukbang karon guys. Yes, subscribe mo sa iyang channel guys ha. Among imukbang karon is sponsored by Jabbie. Yay! Papaksan mo kay Jabbie ba ni mo happy? Oh, yes, i-open niyo ang kiddie meal on sa inyong gift ng kiddie meal. Jabbie kiddie meal. Hindi kaya na bi. Slowly. Wow! What is that? Ang sa-isulti niya ni Tito ni Lola Ems. Salamat ito. Salamat ito. Salamat Lola Ems. Dara, Kuya Ayan sad. Na sila Jollibee nga. 1,000 guys. I-open niyo. I-open niyo. Para makita ba? Pas. Sakit man. Sakit man ko ano yun. Naghilang na din ninyo. Ano hugong mo? Wow, ipakita ninyo doon ha. Ipakita. Basketball. So, pagkuhan, basket. So, pagkuhan. Ako yung Okay, next is tagsami of Sunday ice cream. Ice cream. Good natin mga Sunday. Ice cream. What is Sunday? Sunday? As ice cream. Yeah, ice cream kuya. Ako. Ako kaya. Ito sa na. Ice cream next is ilahang burger stick. Burger stick. Oh yes. Nakadaga kutsara guys. Nakuha na ni guys. Burger stick. Ang binasikan di Jollibee. Kabaro ko na nato diri. Sa di aris yung ice cream na kay pasanday ko na sa Jollibee. Dapat pa na sila. Ari ko gamay gawan ako dito. Then burger stick. Nandito na ice cream. Oh Lord. Guys! Wow. Please subscribe for my mom channels. Yeah. Kuya yan. Subscribe my tita's channel. Subscribe to my tita's channel. Yay. Subscribe to my channel, guys. Open sana ninyo. On sana. What is that? Rice girl. Wow! This is rice girl. Wow. Pakita. Pakita ang french fries. Imagine. Ba't tayo nabay ketchup? Money. Money, natubos. Pareha na maguna. Tingin mo na ikaw. Okay, kutsara. Nang ketchup. Ipakita ang crispy. Ipakita niyo yung fries. Wow, yummy. Mukbang. Wow. Ketchup. Wow. Taas ako na. Kutsara kuya. Yung tissue. Ako. Mata niya. Guys, kutsara guys. Sila so good guys ha. Tulo rin ka kutsara guys. Ano man eh? Sa ice cream na. Daro. Sa food. Oh yes. Yay, kainan na. Bang. Sibog siya dati kumain. Asa yung Jollibee isa? Tutumbang na siya. Yes guys, kiddie meal guys. Mga kamamshis. Balikin na Jollibee yung mga anak shis. Sarap talaga ng Jollibee. Ang sarap! Tumba naman guys. Kaon. Sa una pa guys, ang kamamshis, favorite na dyan ako ang french fries i-dip sa ice cream. I-dip sa ice cream. Sinta tita. Sinta. Hindi yung masulti sa Jollibee.
Lamig kayo. Lamig kayo. Thank you kayo. Lamig kayo. Sarap kayo. Kapit kayo. Okay, kaya. Lamig kayo. Masukan ako. Hala, na si Lolo. Ali, Lolo. Mukbang. Mukbang, ali. Hi sa channel pa. Hi! Sa YouTube. Hi sa channel YouTube. Kisa na YouTube. Ako ah. Julie May Wagas. Ma'am si Jules. Ma'am si Jules. Yeah. Kalolo oh, French fries Lolo. Okay, salamat. French fries. Ituslo pa sa ice cream. Mao na ituslo. No. Salamat. Upaw. Uy, mga ano shade ba na dira? Doon nakabuok. YouTube din na. Mukbang magamit. Gasolina na. Kuana. Imo na ang kuan bahin. Pati ba? Nagawas eh. Ito. Ay, lagi ka bangko oh. Hindi na eh. Kaya po na COVID lang. Ay, bugno dia. Ay. Tara. Bukuha. Init yung lamig. Kaya ko po mag-yasag dali ko. Lamig ako sa dito. Wow, very good. Akita mo rin lang mga pagkaon, mga kamamshis, o ganakis. Nadiha. Ay. Plato. Naku. Ano ba? Ay, asa de eh. Kanay kita Like bunan. and subscribe. Naurot na mga kaksidyo. Subscribe. Subscribe my channel. Charot. Bakit? Nari ka sana mi. No. Kamu din na inik-aro rin mo na ay Julie May. Nasa. Kuani ko ni Bebs. Ha? Kuani ko ni Bebs. Shout out niya siyang mga vlogs. Namurot lang pagkaon guys. Sunod na niya kay French fries at ice cream. Bakit ka? Thank Lamig you kayo. tayo. Thank you sa Gracia Lord. Lamig kayo. Pila kilisar nga kuan yan eh. Panajarit eh. Hmm? Pila yun na puno ko kami. Wala? Sa? Usar ka case. Ako ah. Puno? Di ka dyan eh. Di ba na ito? Ibayram to nila ilang orders. Di. May puno ko ito train. Wala naman yung puno. Sara eh? Sara kawar puno? Sara. Hindi mag-iwan ako. Mami ako Kadaghan pa makayo. Wala na sila ni puno. Yes. Upat na ka-case na na. Ano? Dito Finish sa... na. Finish na. Yeah. Ano ba? Surprise na. French fries na. Tapos, cake na lang. Surprise na guys. Ah? YouTube channel. Ayan na lang. Dapat dyan sila kidi toys. Tingog sad mo eh. Tingog sa mo yung sister mo araw. Pamilya sa biology. Ano ko? Okay, ano ko? Ako. Hindi. Kapiliyon pa mo ko ni mo na. Ikaw na, ara may mo. Wala edad mo na kaong to Jollibee NG. 2, 3, 3. Na 1 year old ka o naman ko Jollibee. Mapak na niya. Ikaw kuya ayan, pala mo edad ni 8 ka Jollibee. Huwag sa balo. Ha? Huwag sa balo. Feel na ko one sad. Ay, bila. Sila kayo, butan mo yung first date na. Oh, guys. Ipakita yung fries. Ano yung sauce? Kaya, lalo na ako to. Basta may ako dahil. Garig. Sarap. Magkano yung palit no? Man na Ang ako. kaong sa paksiw pa. Asa, butan kita. Mas gilid, kuya. Ha? Kuya, open yung kanin. Ang
Nakuyapan na mo kuan. Nakuyapan na mo ang oh yeah. Kuya yan. Hindi na mawagang ice cream. Yan. I-try ganin yung dip ang french fries. Yummy kaya na. Tuslo. Tuslo na. Awaji. Masarap ba? Sarap. Sabihan nyo sa anong lasa ng ice cream. Anong lasa ng ice cream? Billion din. No? Kaya, billion. Sarap na. May sauce. Ano ko ng sauce? Baka masarap pa ito sa mukha mo. Masarap yun sa mukha ko. Masarap pa ito sa niluto mo. Masarap pa to sa niluto ko. Ano ba niluluto ko? Itlog. Itlog, ano pa? Itlog. Jubol ka yan. Tabul. Tubul. Yan. Maglang. Gay ko kuya ha. Ibut mag-sauce na ini. Wow! Ah, kita ka, isa ka to sila dyan. Taas. Wala to. Pambayad tontos mga kautangan. Ha? Pinilaw. 5. 6. 5K. 5 ka pinggoro. 6K mo to. 6K. Usong yung sila, batad ako. Matad sila. Lugar na maintain ni kuya. Ah, mintin eh. Maintain mo na niya. Katulad daugan sa niya Hindi lagi sa ito lisar ma. libo kapim. Nakadaw sa siya libo kapim. Kumunguli na sila baka swerte ka na. Ang papa. Nagasya ang taong swerte. Isa ka talagang kapin to ay. Sakay. Wag na may bugas siya ha. Yan ang Ano din? mukbang. Mukbang. Kaya sa mukbang. Minum ni me. Bini ko ha. Ang tissue ma kung sapon. Kita sila. Wow! Galing ah. Tapos yung Ang sarap ma. jarap. Okay kaya. Kaya. Nami kaya. Ano ba ito lubitay? Na. Ato nang i-finish itong vlog ha. Yeah, guys, thank you for watching sa mga mukbang karon. Subscribe ma. Subscribe Ma'am She Jules Life Journey YouTube channel ha. Don't forget to subscribe also my son Nathaniel J. Wagas and Ayan Chris Wagas sa ilang YouTube channel. Lobby Ni man. Papa, shout out ni Papa. Thank you guys and don't forget to like, share and subscribe. God bless. Bye-bye. Bang!